The export sales in 2016 dollar values. Just a moment po. So, in US dollars, in 2016, total export sales of Big Dipper amounted to $27.7 million, which is equivalent to 1.3 billion pesos. In 2017, the export sales amounted to $27.176 million US dollars, which is equivalent to 1.307 pesos. And in 2018, export sales amounted to $27.715 US dollars, equivalent to 1.219 pesos. Sir. Iyan po ba'y nanggaling sa ibang bansa at niremit nila dito sa ating bansa? Yes po. Nasaan po ang record na sila'y nakapag-remit mula sa ibang bansa ng foreign exchange, kung tawagin po yan invisibles, at ito ay kanilang na-contribute sa ating bansa? Meron po ba kayong record na ganon? Ang binabasa nyo po kasi mga export sales eh. Tinuturing po nyo kasi na export pati ito eh. Nag-digitize lamang po. Pagkatapos ibinigay sa kanilang branch sa Luxembourg o sa Cayman Islands o kaya sa Hungary, ano po ang export nila? Hindi po sila yung nag-produce eh. Madam, hindi po sila ang nag-produce. Ang tuntunin po ng PESA, dapat po locator sila, silang magpo-produce, pagkatapos mag-export sila. Yung bayad ngayon ng kanilang mga consumer abroad, babalik dito sa ating bansa, ito po ang tinatawag nating parang foreign earnings, makikinabang ang ating bansa. Hindi po ganito ang nangyayari, ma'am. Wala silang pinoproduce sa ating bansa. Ito po ay produce ng ABS-CBN at saka yung mga subsidiary. Dinidigitize lang. Kumbaga, ina-adapt lang do sa technology ng iba't ibang bansa para mapanood, dahil iba po yung level ng technology sa ibang bansa. Ganun po kasimple yun. Sa makatwid, talabong walang production. Okay? Ang talagang tuntunin ng locator dito, silang magpuproduce, silang mag-export, kikita sila ng foreign exchange, makikinabang ang ating bansa. Hindi po ganyan ang nangyari, pero kahit na sa kabila ng ganyang mga pangyayari na bumabalot sa Big Dipper, binigyan pa ninyo sila ng tax incentive na 5%. Hindi po pangkaraniwan ang nangyari. Mr. Chair, salamat po sa inyo. Thank you, Congressman Marcoleta. Next to interpellate is Congressman Remulla. Mr. Chairman, meron na ba ho tayong submission ng unbundled tax payments nila? Yung, kasi di ba nag-i-issue po kay Congressman Barsaga yung 14 billion o 15 billion tax payments. Na-unbundle na ba ho yan? Na hindi kasama yung mga withholding taxes sa mga artista at sa mga empleyado nila? ABS-CBN. Those numbers po came from BIR. Those are the numbers that were presented by BIR, the payments of ABS-CBN for taxes po. Kaya inaamin nyo, yung payments ng ABS-CBN for taxes na 15 billion na sinasabi ng BIR, kasama doon yung withholding taxes sa mga empleyado. Tsaka sa mga talents, o sino man yung nagwi-withhold kayo. Kasama po because we're a withholding agent for the BIR. So hindi nyo ho pera yun. Mali ho yung BIR nung sinabi nilang yun ang binayad ng ABS-CBN na tax. Indirectly po because that was created from the jobs by ABS-CBN. So may error po si
Assistant Deputy Commissioner Cabantac sa pagsabi na Wala. napakalaki ng binayad nyo. Wala po siyang error. I mean, the BIR can probably speak for themselves, but I would assume they were just looking at the BIR tax forms or tax payment forms that we file, which shows that those payments came from a tax remittance by ABS-CBN. So that 15 billion is not a consequential amount because it does not represent the reality of ABS-CBN's actual tax payments. Sir, the consequence of doing business is not just po income tax. There are other form of taxes po. Kaya po, for the BIR, they look at it as all taxes paid by whoever files for or on behalf as a withholding agent and plus a company that pays the Now taxes. that the ABS-CBN News broadcast that amount, is it the error of the reporter or the error of the BIR or both? Sino ho nagkamali doon? Sir, again, the BIR can answer that, but from my view po, there's no error kasi po, the payment form was prepared and it's actually a payment na nire-require ng BIR sa ABS-CBN. So sinasabi nyo ngayon, you're still claiming yung pinayad po ng mga empleyado, kiniklaim nyo pa rin na kayo ho nagbayad. Paano po? Kaya hiningi ko yung unbundled amount para ho naka-breakdown lahat ng taxes. Alamin ho natin kung ano talaga yung sa ABS-CBN, ano yung sa empleyado. Di ba ho, ganun lang naman yung kasimple. Tama po yan, pero ang sinasabi ko lang po, we were tasked by the BIR to make that payment. Kaya po ang payment form, and even the assessment po, pag kulang yan, is actually assessed to the company and not to the individuals because they will have to do their own audit as an individual. And when it is reported as news, although it's fake news, sumasakay kayo sa glory ng fake news pagdating po sa mga babayad ng buwes. Sir, I wouldn't know how to answer your question po. Then don't. You don't have to. Itong Big Dipper, no? Sa Tagalog, ang Big Dipper, malaking tabo. Diba? Malaking tabo. Yung tabo, iyan po yung sinasalok sa timba. Sinasalok po yan galing sa timba o galing sa drum para ipanligo ng mga Pilipino. Kabisado nyo ba ho yun? I thought it was a, what do you call this? Comment, yung formation sa... Constellation. Oh, pero sa Tagalog kasi, ang Dipper tabo. Big Dipper, malaking tabo. Alam nyo ba ho yun? Opo. Kasi mukha hong malaking tinatabong pera ng ABS-CBN mula sa Big Dipper kasi ang nangyayari po, yung transfer pricing mechanism na pinapaliwanag ho ni Congressman Defensor kanina ay napakalinaw. Imbis na sigilin po ng Big Dipper ang ABS-CBN ng actual cost, kasi 164 employees lang, ang sinisigil niya yung commercial rates abroad. Tama ho yun? Comparative rates? That's the whole idea po of the transfer pricing. Kaya ang binabayaran po ng ABS-CBN International na subsidiary ng ABS-CBN Corporation, tama ba ho yun? Ang international o yung sa Hungary, global, ang binabayad niya nanggaling din ho sa ABS-CBN. Hindi po. Saan nanggaling ang pera ng ABS-CBN global? Because there is a legitimate business abroad, there is actually kung nakakapunta alam ko po sa abroad, if you go abroad, you'll be able to watch the Filipino channel and there is a subscription that are being paid by the foreign nationals or Filipinos that becomes the revenue of the global operations. Yun po yung nagiging revenue ng Global Hungary, then that revenue is then paid to... O sige, ganito na lang, no? So it Pakikita ko doesn't yung come po sinasabi from nyo. ABS-CBN. Conglomerate ang ABS-CBN. Napakalaking kumpanya. Kumbaga sa... Ano ba ito yung octopus? Octopus? Ano yun? Ano yung octopus sa Tagalog? May we be recognized, Your Honor? Ano ho yung octopus sa Tagalog? Teka, Bulacan ho, Pugita magaling po, dyan. pugita.
Pugita, di ba? Yung Pugita, meron siyang walong kamay, Maraming kung saan galamay. po na aabot po ng Pugita, may mga tentacles siya, di ba ho, no? Isang conglomerate po na parang octopus o parang Pugita, itong ABS-CBN, meron ho kayong kita galing sa abroad, meron kayong kita galing sa advertising dito, meron kayong kita sa benta ng sine, may kita kayo sa pagbebenta ng teleserye, may kita kayo sa internet. Di ba ho? Ganon, no? Tama ba ho yun? Tama po yan. Ang nangyayari ho rito, para magbayad kayo ng buwis, yung inyong mga costing, sabihin natin, nagpatrabaho po yung ABS-CBN Global, papasok sa ABS-CBN, sa Malaking Tabo, sa Big Dipper. Di ba? Nagpatrabaho. ABS-CBN abroad, ABS-CBN Philippines. Pero sa totoo lang, 1/4 lang ang nag-uusap dyan. Tama ho yun. Sir, if it's going to be hypothetical, that operations of Hindi ho hypothetical. Big because Dipper is operating, has only 2 customers. Ang customers po ng Big Dipper ay ABS-CBN din, di ba? if I may answer lang po. Oho. Kasi po ang sinasabi ko lang po is, if we have not placed Big Dipper in the Philippines, that services would have been required still by ABS-CBN, and we could have actually gotten it abroad, and the whole thing. Alam namin yun. Kasi business plan yun eh. Magaling nga kayo sa negosyo. Ang ibig Di ba? sabihin lang po nun, wala na po yun sa Pilipinas, wala rin pong revenue dito sa Pilipinas. Hindi nga. Kasi nga kasama nga sa business plan nyo. Hindi nyo naman i-outsource yun kung alam nyo kaya nyong gawin dito, di ba? Kaya nga sabi nyo, gawin natin dito, magtayo tayo ng kumpanya na gagawa para sa atin, pero atin din. But that would be the same offer po sa company of India. If you put your operations in India, they would give income tax holidays and incentives din po. Yun nga eh. Basta pinili nyo nandito tayo. Pero usapan natin, yun nandito tayo. Ang sinabi nyo, pinsan. Kasi parang pinsan ba o kapatid? Ano ba ang turing nyo ng ABS-CBN Corporation tsaka ng Global at tsaka nitong Big Dipper? Ano? Honorable Remulla, ang mga kumpanya po... Yes, Vice Mr. Chairman sorry. Defensor. Yes, I just wanted to interject para po magkaroon ng picture si Honorable Remulla. ABS-CBN Hungary, ABS-CBN Luxembourg, ABS-CBN Cayman, yung pong Big Dipper, ABS-CBN Corporation, yun na po yung nasa local. Hindi, yung ABS-CBN Corporation, meron na po itong mga kung ano nung sari manok, kung ano. Pero ito po yung mga satellite companies abroad. Ito lang ho yan. Ito lang ho yung idea ang inaano ko, Mr. Chairman. Pagka ganito po ang ginagawa nating mga paraan para makatipid po sa buwis, at sabi nila, para hindi na tayo pumunta ng India, tayo na lang ang gumawa, yung talagang 164 employees, ang lumalabas, kumikita ng 2.5 billion a year. Pero ang totoo nun, pwede namang mas mababa ang cost nun. Malaki lang talaga ang binabayad ng ABS-CBN sa Big Dipper kasi nga, subsidiary niya. Ngayon, pagdating po ng income tax return nila, kasama sa mga cost nila yan. Ang cost nila, inflated na. Kaya pag declare nila ng buwis nila, may menos nila yung cost na in-inflate din nila. Sila rin nagpalaki ng cost eh. May menos yun, mas kukonti ang binabayarang buwis. Malinaw ba ho yun, Mr. Chairman? Malinaw po. Malinaw ba ho yun, Mr. Sherado? Hindi. Magkaiba po siguro tayo ng interpretasyon sa situation. Kasi ako ho para sa bayan, kayo ho para sa korporasyon. Kaya iba ang pagkaintindi natin. Parang hindi naman po masakit pong marinig yon para sa isang Pilipino. Masakit ho. Kasi, siyempre, lahat ng pinag-uusapan dito, pagka sa buwes, sinasabi nyo nabayaran nyo lahat, sinasabi nyo hindi kayo gumawa ng paraan para bumaba ang buwis nyo. Yung ba sinasabi ng ABS-CBN? Wala kayong tax avoidance mechanisms? O ito ay tax avoidance mechanism? Sir, we've never entered into the tax avoidance scheme.
And Teka, we sandali. paid po the right Di ba tax. tax avoidance is legal? Tax evasion is illegal. Tama ho yun? Attorney Karag. Sir, we availed po of the tax incentives that are offered by the government. Kaya nga, So, tax wala po incentive yun. kaming Kaya nga, in-avoid. it's a tax avoidance measure. Available po as an incentive. It's available as an incentive, but it's a tax avoidance measure. Eh, yun lang ho tinatanong ko eh. Ba't hindi nyo maamin yun? Sir, if you want po, I can ask if Mr. Attorney Carag may be recognized because medyo legalistic po yung issue on tax avoidance. Attorney Karag, is tax avoidance illegal? Tax avoidance is not illegal, Your Honor. It's not forbidden our law, Your Honor. But regarding transaction between related parties, Your Honor, under our jurisdiction, it is not prohibited, Your Honor. But to safeguard the interests of the government, we have anti-abuse rules, which is stated under Section 50 of the Tax Code, authorizing the Commissioner to allocate income and expenses between and or among related parties to ensure that the proper income is reported by each of the related parties, Your Honor. And this is further enforced, Your Honor, through the promulgation of the transfer pricing rules and the transfer pricing Mr. audit Chairman, memorandum order, Your Honor. So there I are, believe that it will need the Commissioner Dulay himself, to answer these questions because he was the one who signed the compromise and he is the one being pointed to by Attorney Karag na would be responsible for it. Are you saying that, Attorney Karag? no, these are the matter on compromise is different from the matter of transfer pricing rules, Your Honor. What I'm just Hindi, saying pero is, sinasabi nyo kasi, dahil yan yung pinapayagan ng tax code, we will need the word of the Commissioner na walang masama sa ginagawa nyo. Mr. Chairman. Yes, Vice Chairman Defensor. Honorable Remulla, yung compromise agreement po, nagkaroon na po ng findings doon, nagkaroon ng kompromiso. Itong binabanggit nyo ngayon, hindi pa ho naimbestigahan. So wala pa hong compromise kung sakali. Kung meron mang nakitang pagkakamali. O, kung may pagkakamali o may marong kabalastugan, pwede ho talagang buksan ulit yan. If there's fraud, from the discovery of fraud, kagaya pinag-usapan kanina, sabi nga ni Congressman Barsaga, marahil, kailangan buksan natin ulit ito. Kasi nga, ang sinasabi nga ni Attorney Karag, ito ang sinasabi ng batas, pero sinasabi pa rin ng batas, it is up to the BIR to determine. Tama ho yun? we're saying, Your Honor, that we have already rules on transfer pricing, Your Honor, and that we followed those rules. Mr. Anyway, Chairman. So meaning, under the transfer pricing rules, Your Honor, it is provided that the related parties should follow an arm's length price, Your Honor. Mr. Chairman. And there are methods to determine this, whether the prices between related parties is arm's length or not. Yes, that would be, let's request the BIR to look into this. Kasi nga, ang sinasabi nga nila, no matter how we argue here, ituturo pa rin ng BIR. We might as well call in the BIR to explain to us this mechanism. Mr. Chairman. Vice Chairman Remulla, the chairman directs the committee secretariat to invite the BIR commissioner sa susunod po natin na hearing pagkatapos natin pag-usapan yung bias violations ng ABS-CBN. Mr. Chairman. Yes, Vice Chairman Defensor. Yes, Honorable Remulla, kanina po nung tinanong natin yung BIR, there is an abuse of transfer pricing. Transfer pricing per se, pwede pong hindi po yan kasalanan. Pero if there's fraud and abuse in transfer pricing, yan po yung sinasabing kasalanan. And it came from the BIR. So tama po yung request ni Honorable Remulla and the committee. And I guess you would agree, Attorney Karag, that if there is an abuse of transfer pricing, yun po ang problema. At siguro, hintayin natin yung BIR kung nakikita nila because kanina tinatanong ni Honorable Barsaga, punto ng punto kung magkano yung cost at magkano yung kinita, nailinaw naman po yung sinasabi ng BIR, meron nga pong malaking problema dahil parang ang liit-liit ng cost at ang laki-laki nung dividends, Mr. Chairman. So, thank you.
Chairman At saka, Remulla, ano, yung may isa pong pang motion lang katanungan ako, mo Mr. Chairman, sa bago ako Commissioner po ng matapos. BIR ay bibigyan ka po namin muli ng pagkakataon pagkatapos natin pag-usapan yung allegations ng bias sa ABS-CBN. I-reserve po natin yung katanungan mo para kay Commissioner. Ganun din po, I would like to manifest to this committee that we are filing a resolution also to investigate the compromise agreement entered into between the BIR and the ABS-CBN. Kasi kung ito ho ang magiging way of doing business, kahit sabi sa franchise, babayaran nila yung buwis na napakagaang sa kalooban nila, paduduguin nila ang gobyerno, we might as well investigate this compromise agreement kung gaano ko kabigat ang naging sakripisyo ng Pilipino. Kasi makikita nyo ho, nagtipid sa buwis, nagtipid doon sa lahat. Yung manggagawa naman, ayaw nilang bayaran. Eh, paano ba kung klaseng usapan to? Ito ba'y usapang pamilya o usapang apihan, pang-aapi na lang ng mga maliliit na tao? Eh, yun na lang ho, Mr. Chairman. Salamat po. Salamat po, Senior Vice Chairman Boying Remulla. At kinikilala po ng Chairman ng mga komiting ito ang maikling manifestation ni Vice Chairman Mike Defensor. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, in the interest of fairness, baka po pwedeng hinga natin ang posisyon ng lahat ng TV stations, broadcasting stations, on the following issue. The cost of the digitalization, yung kanila pong position on transfer pricing, and yung tax regime na kanila pong isinusunod o ginagampanan sa ngayon. That's all, Mr. Chairman. Maraming po salamat. The Committee Secretariat is ordered to do so. Dahil po wala nang magtatanong tungkol sa allegations on taxes ng violations ng ABS-CBN, ni-reserve po natin yung katanungan ni Congressman Remulla para kay Commissioner ng BIR. Magsususpend na po tayo ng hearing and to continue. Yes, Chairman Chigoy. Yeah, may we say something, Your Honor? This is from BIR. Magsisimula po tayo ng hearing sa Lunes at ang pag-uusapan naman po ay tungkol sa allegations on media bias ng ABS-CBN. Pagkatapos ay magkakaroon tayo ng pagtatanong sa Commissioner ng BIR. Hearing suspended.